Matapos ang 5 taon sa serbisyo, nagbitiw na sa pwesto si Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Chair at Administrator Attorney Wilma Aisman nitong Martes. Sa kanyang resignation letter, epektibo nitong March 1, 2022, nakasaad na health reasons ang isa sa dahilan ng kanyang pagbibitiw sa pwesto. Sa statement ni Attorney Aisma, sinabi niyang masaya niyang iiwan ng Freeport at siya at ang kanyang team ay nakapag-set umano ng realistic goals at nakamit ito upang mabigyan ng Subic Bay ng mas maganda at sustainable future. Dagdag pa ng abogada, isang karangalan na ma-appoint bilang kauna-unahang babaeng namuno sa Freeport at leader na pinatunayan na sa pagsasama-sama ng stakeholder ng Subic Bay, mananatiling malakas at malalampasan anumang hamon. Ayon pa kay Attorney Aisma, Oktubre pa nitong nakaraang taon, nag-submit na raw siya ng Notice of Resignation kay Pangulong Rodrigo Duterte upang bigyang pansin ang kanyang kalusugan at pamilya, ngunit hindi ito tinanggap ng Pangulo. Si Aisma ay isa sa mga unang volunteer sa Freeport noong si Senator Richard Gordon pa ang SBMA Chair at Administrator. Ngunit hindi nagbitiw sa pwesto si Aisma. Kung hindi nagbitiw sa pwesto si Aisma, ay nakatakda na ring magtapos ang kanyang termino nitong darating na Hunyo. Samantala, pinalitan si Aisma ni dating Olongapo City Mayor Roland Paulino. Nanumpa na ito bilang SBMA Chairman at Administrator sa Malacanang, kasabay ng effectivity ng resignation ni Aisma nitong March 1. Angelica Cara, CLTV News.